Kaliwan. So we're still waiting here at Balugo Beach. Abot lang kami dito sa KAWAWAY. Anong klase kang Mayawit mo sa balan mo rin ito mayawit sana. KAWAWAY. So mapuno na kita ligdi. Wait. So bawal ligdi ang jalas na ilaog. Kaya wala naman dito. Mga kadako. Kamuting tree. I like it. Oh, hango niya naman ako makakakan kaya no. Kamuting kahoy na may nyog. Ayusin ko lang ining this one. Para ano, dahil magpaparakapot kahoy. Steady lang siya. Ha? Yay! Iyo, Achan. Wait. Sige, mag-vlog ka na muna. Yun na po kami. Kumakain ng kamuting kahoy with niyog. Ang sarap kaya kumain. Dami. Okay, let's put it here. Makod-kod kita. Ako mo balan. Experience ko yun eh, para kod ako dati. Kakabit niya na. Ay, hindi. Papaman mo po na hindi ka na. Ma!
yan. Maray na lang tada ipataob. Kaya pang lakawon. Yan, ako ninuhanap din doon, no? Super lakaw. So, almost 1 hour and 30 minutes, guys, yung linakad namin pa uwi. Tapos hanggang ano pa lang kami, Balugo. Right? Balugo? Full pang lalakawon. Yan ang nangyayari kapag kulang ang budget. Super baklay.